Ayan nga po, no? Iniwan siya ng mga magulang niya. Kawawa naman. Ngayon lang, mga isang oras pa lang yung nakakaraan. Huwag kang mag-alala, alagaan kita. Iniwan siya ng parents niya. Matakas. Binuksan nata ng pusa yung kulungan nila. Sayang. Huwag kang mag-alala. Alagaan kita. Wala pa ako ipapangalan sa'yo eh. Kaya magandang pangalan. Suggest kayo sa comment. Sa comment box. Alright, update ko kayo.